Malaman ka oh, hindi. Bukan sama ang laman ay hindi nakababa para malit
Ay, hi. Ano, idol? Pero, ano ka natin? Burang na. Madali ako ka na. Oh. Oh, mo na. Nahuli na.
Ano yung Buwak, ito rin ba nira? Ako, ang kapiso. Magkano pata? Riloon. Nabili.
Ano ka doon yung kaya mo suwan? Okay lang yan. Kasi mo na nag-5%. Pero bigyan sige. Kabulinaw. Ano Pero so, sila kabut na ako. Ora. Wala mo ko to. Ano ba? ako? Ang buli na. Ang kilo. Salit ba? Ako na sa pero Para ko ako di man ano kasi yung pag-ito pa yun 140 170.
Ano itong pwede nang kaya sige Kadalasan ako dason ano din kayo tawag now para al trabajos. tambah kaya na para Pagtagal kang ano, tubig. Oy, malalim.
na nasubulong yung kilaw. Ano ba kang walang gira? Kaba, bilang iyo. Kami, bilang siya kabo.
Yun. Dito. Oy, bye-bye. Pundan. Ano dyan? Okay. Wala ka lang dito sa bide. Ang gabon.
100. Sige lang ka. Sige daw. Kuya, nung lang, ngawan. Well, content.
Malinis ko na.
Ang mga bata. Ingatan ang ano ang hindi mo na naman
Pwede ba naman?
Parang ba?
Wala kami Bulaw! Bulaw! Galing nga Bulaw! Dito na Bulaw!
Ay, sarap Okay. 1, 3, 4, Try mo. Punta. Punta. Bawal. 9, 9. Nagwala ko kasi. Pag mo na ito sa niyo.
ito nakagibot. Nasa mga pulo ka rin ito. Tinda ito. Ito di ba? Wall Street. Muli natin ang mga awan.
naman. Dalawang bulan. Tulak. Magkano? Sir, panginilo ko. Ano talaga, ano?
Oy, bayad kung ka man.
Balik po ang mga pinipinti. Ang nangyari sa Tatanda siya.
Ha? Ha? Hindi mo lang. Kaba, alam mo? Kapag pumunta ko sa bilo, alam mo na yun siya.
lahat ibang yaon.
Tapos, bilang awang bina. Ganda. Ano boy? Ganda. Bulu lang. Bilang awan. Bulu lang. Awan. Ganda. Bilang awan. Ganda. Bilang awan. One fourth eh. Dahil sobra ka nga. Ano ko kabuang. Mga one na may bang kabuang sa kamang sa sarap.
nakabato. Nagapos na sila.
Kanito, kamalito. Yan o, yan o. May March. Yan, lumangat. Sabi kayo, sabi niya, wow. Palit ako. Kasi patrabaho na ako. Ano pa, palit. Ano lang nito tulong. Kapag nakakain mo, tayo. Maglit ka lang. Maglit natin. Tap na yun. Nakawagsa pala. Malamang insurance mo pati lima tayo meron na
sinin ka. Sinin mo man. Kung ka dyan. Ay, naman pa. Ano pa? Sa nakukuha ko. Paano kung kayo naman yan mo ay lemon Pating yan dali kang first year luwas yung year na ang maganda para dito para ano kita kaya saat lahat ay nakuha sa mga gawin siya man nga ay nagpalaw kay Madam ito pag nalaw na may si Madam ay sa Africa kumupay sa Philippines man ko ta kanan ba LD di ka mag ako papare ang ano ano kung kapatid ko nagkababay
Pero ang una ko alay, puti, nagpailangan, ano, ko, sarya ba? Tapos kang sa may, si wall, libre pa naman, ako, pero kung magkano, sana dahil kasama na yung ay wala ko ano? Pagawa mo kapag yun ano pa rin mo kalma balik ka mo to doon pa rin mo ano first year sa ano kami first year ay hindi pa nantaligo pa sa first year o kaya hindi ka mag-mati sige na dyan sa ano ang isip ko kayo mas rin ang mga kayo mag-mata hindi mata sa iyo mag-mata yung mag-mata kung magkano magamat sige yun paano ko ba may mga kaisara lang Bye-bye. Convert siya mga kanina dahil ako hindi ko susunod na ano ba secure wala makasaga ano di kaya hindi makita no magtawag si tuwan metro tao wala siya tuwan talagang proud paano kaya pa rin kaya
mo sinabi mo? Di ba, ma? Mas ilag na mo. Nakatisin na ako kung ano akong kamundo ang balik sa likod. Kamundo sa Sa Sarawit.